Hello. Right. So today, guys, I will be having a live forex mentorship. I have a student coming from Abu Dhabi, but she's also a Filipino. Right. So listen mode lang tayo ngayon while I'm sharing my screen to my student. Right. So, but you can learn from the things that I'm doing here. All right. So, hello. Good afternoon, Amy. How are you? Teka lang, hindi ko makita yung large na screen dito. Ayan. So, wala pa akong video. Hello, hello, hello. Kumusta? Shalom. So, kumusta yung last week niyo dyan? Alright, so si Julian. Okay. So, matanong nga kita, nakapag-download, nakapag-install ka ba ng MT5 at nakapag-open ka ng demo? Oh, sa demo account mo na currently meron ka, ano ba yung platform na ginagamit nila? MT4 ba? Okay, MT4. Kasi mas maganda siguro kung MT5 yung gamitin mo kasi yung MT5 yung mga features niya are really updated and mga I think more advanced yung mga features niya at in terms of the usability, yung bang mas madali siyang gamitin. At saka syempre pag nasanay ka dyan, nakapag simula ka dyan, syempre magiging used to it ka na sa paggamit ng tool na yan. At mas marami pa ako may tuturo sa iyo na mga tricks na paano i-manage yung orders that maganda siya i-handle kasi I think may pagkakapareho naman siya sa MT4 MT5 and MT4 but if mayroon akong mga tips na hindi siya available sa MT4 so mahirapan ka ngayon, hindi mo ma-apply sa sayang naman. So I think MT5 is really the best in from yung mga software kasi I'm coming from a software industry, software development and software testing industry. Alam ko kung paano yung software dinidevelop at ano yung mga proseso nila. So usually yung mga release dyan, so MT4, so from the number is fourth release of that software. So pag 5 na, syempre mas advanced na yan. Ibig sabihin yan, yung mga software bugs sa release 4, tinanggal na nila at kinorek na nila sa MT5 but may mga missing features sa 4th release na available na ngayon sa 5th release. So ganun yun. So I always suggest to use the updated one. Okay, so open ka ng Paperstone account. Demo lang muna, wag ka muna maglagay ng ng real money. Kasi yung gusto ko talaga na ma-prove mo via demo account that yung system na tinuturo ko is really giving money to you. Says, 'di ba? Kapag mag ka ng real account immediately tapos doon mo pa lang pina-practice. I'm pretty sure na marami pang mga errors na may encounter mo. Marami kang marirealize na mga problems. For example, how to execute the order, how to put stop loss, how to take your profits, mga ganun ba? So, we cannot afford to lose the real money for those kind of mistakes. So, mas maganda mag-demo muna tayo. And then
to see to yourself that yes, na kukuha ko na nagigets ko na yung tinuro sa amin ni Sir Neil, at ready na kami for loading with real cash. At mayroon din akong tuturo sa inyo na tricks paano na you have only a capital of $400, but you will be managing a $50,000 account. Kuha mo yun? It's like, parang sinasabi ko ngayon sa inyo na with a capital of $400, you can earn $1,000 a day. How about that? So, yan ang tuturo ko next session. Huwag mo na ngayon. So, we will focus sa practicing the strategy, mastering it, and then providing examples at yung mga dapat pa natin malaman, yung mga under the hood, mga details na talaga sa strategy, at yung mga real trades na na-encounter ko in the past week. Okay? So far, in the previous session natin, mayroon ba kayong katanungan? Mga confusion, mga ganyan? Wala ba? Alright. So, correct. Kasi, alam nyo, pag iba kasi yung pinapractice mo, kasi doon yung mga tanong lumalabas. Paano kaya to? Pag ganito yung situation, ano yung gagawin ko? Ano yung mas magandang gawin? Yes, so, okay, let me start the recording para di natin makalimutan, okay? Alright, so, in case of engulfing, so, may mga situation or mga scenarios na pwede mangyari. Number one, so let me share my screen para ma-illustrate ko sa inyo. Whiteboard muna tayo. So, ipaliwanag ko muna yung pinaka-basic concept, di ba, na base sa itinuro ko last meeting. So, let's say na ito yung key support area. Ito. Diba, nag-label tayo ng mga support area. So, and usually, yung engulfing, inaabangan natin yan after a series of downtrend. Then, price touches the key support area. Usually, in smart money concepts, alam ng mga institutions na ito yung key support, at yung mga bumili dito in the past days or hours, nilalagyan nila ng stop loss sa baba. Okay? So, smart money concept, ginagawa ng mga institution traders, itutulak nila yung price hanggang sa mahit yung stop losses ng iba. And then, sa kanya, i-reverse yung trend. So, usually, one of the signs na ipapakita niya is using an engulfing candle. So, solid, let's say, this is the engulfing. So, that is now the sign that the institutions are now coming into the picture. So, institutions trader or short term ko na lang ito para sa mga hedge funds or malalaking companies na may hawak ng malalaking capital. So, institutions yung term natin dyan, okay? Or banks, they can refer to banks. For simplicity, I will just say to you na institutions yung tawag dyan. Mga institutions dyan, pwede silang pumasok na mismo dito at tumulong para itulak yung price pababa. Diba? Kasi ito, nagbibentahan na eh. Nagbibentahan. So, alam nila na may mga traders na nagpa-bounce play dito na inaabangan yung bounce ng price. So, ang gagawin ng institutions is that tutulong sila para ibenta yung pair na yan or any instrument. Magbebenta din sila para itulak yung price pababa towards the stop losses.
ito yung tinatawag natin na stop hunt. So it's a very very important concept sa trading, especially in forex, kasi this is really naturally existing. The stop hunt is hunting your stop losses. Alam nila ng mga institutions na nandito yung stop loss, so we will push the price, they will push the price to that stop loss before printing the double bottom pattern or inverse head and shoulder pattern. So maraming mga pattern na reversal, di ba? So for a bullish reversal, can be a double bottom like this, nandito yung support level, or it can be inverse head and shoulders, ganito, nandito yung key support. So ito yung pattern reversal. So yung maraming mga traders na nako-confuse sa ganitong concept, na kapag itong mga reversal pattern, dapat makikita to sa sa key support. Ganyan yung pagkakaintindi ng karamihan, na nandito yung key support. The reality is that nandito yan usually. So ang ano pa dito, yung ano pa dito, trick, kasi halimbawa ito, this is inverse head and shoulders, diba? This is also support and support. This is the head, the left and the right shoulder. And ang ginagawa pa ng mga institution, kasi pag obvious na yung pattern, halimbawa ito, this is a really obvious inverse head and shoulder, gagawin pa nila is that ibabalik muna nila para stop hunt naman yung mga may stop loss dito bago dumiretso pataas na. O mo yun? So sa trading na gagawin natin sa system na tinuturo ko, yung pinaka main or one of the main na kailangan nating bantayan is yung stop hunt. Kailan ito nangyayari? At usually nangyayari ito sa mga key time na sinabi ko sa inyo, yung mga trigger time. And based on my experience, nangyayari ito sa opening ng equity market sa USA. So ganito yun. Let me clear first the clear all drawing. So ganito yung malimit na or madalas na obserbahan ko. Kapag London session, nagtitrending yung market. So pattern, so consolidation, buy on breakout, boom. Ayos. 11 AM na. So 11 AM dito sa Central Europe, which is 1 AM or 1 PM dyan sa Abu Dhabi. 11 AM or 11:30, ganun. Then after that, mag-ano na sila ng top or peak formation pattern para sa pullback. So 'di ba trending ito? This is uptrend. This is London session. London. Okay, so again, i-retest na naman niya yung high ng London. Dadating na yung 2 PM na market opening ng New York. So New York open naman ito sa 2 PM. That is 4 PM sa Abu Dhabi, New York. Okay, so peak formation, so and then pullback na naman, retest. And then dadating na yung 15:30 or 3:30 PM, which is the US market opening. That 3:30 is 5:30 PM Abu Dhabi time. Right? So sa US market, yan ang kaabang-abang na time. Sometimes hindi siya mismong 15:30 but 15. Maobserbahan mo na mayroon ng mga engulfing bearish. So, di ba trending, uptrending yung market. Yung susunod na madalas nangyayari is that dito na sila mag-form ng bearish engulfing or bearish pin bar dito sa mismong opening ng US para i-reverse itong trend. From uptrend, magiging downtrend na. So, i-retest naman niya yung low ng London session. Diba? This is the high of London. This is the low of London. Then, from US equity opening, i-reverse na yung trend. So, makikita mo dito yung mga reversal pattern like double tops or
head and shoulder. So head and shoulder is yung kabaliktaran naman ng kanina. Ganyan. Alright, then reverse the trend back to the low of the London. So hindi ganyan madalas yung nangyayari, but this is the concept. Sometimes pa nga inahunt pa nila yung low ng Asian session. Halimbawa yung Asian session dito nag-trend, tapos opening sa London nag-trend na naman, continuation pattern, then top peak formation pattern here, then makikita mo dito yung mga double tops or pin hammer, bearish engulfing, then back. So yung lumalabas dito is that we have always, in every session, there is always a high and there is a low. So yan ang tatandaan natin. So London high, and then pagdating ng New York session, ipupush. Sometimes pa nga ganito yung nangyayari. Ito yung high ng London, pwedeng ganito yung pattern, yung mangyayari, yung tinatawag na 3 push pattern. So 1 push, 2 push, and 3 push, and then boom, reverse. So maliban so hindi lang bearish pin bar or engulfing or head and shoulder yung abangan natin, but this kind of pattern, 3 push pattern. So ano yan, 3 push pattern, actually it's a series of engulfing here, engulfing here, engulfing here. So that's 3 push. So sa makatwid, ano nga ba yung kailangan nating abangan? So we are actually just waiting for engulfing candle or pin bar. Kasi ito yung pinaka ito yung pinaka signal, at kumbaga halimbawa may hinahunting kang wild animal sa sa forest. Ano ba yung isa sa mga ginagawang indication ng mga hunters para hulihin itong mga wild animals? 'Di ba, one of them is the footprints. So, mga footprints, yung market mismo, nag-iiwan siya ng footprints. So, yung mga footprints na yon ay makikilala mo kung ano yung footprints. Kasi ito yung footprints niya. Malalaking engulfing or bearish or bullish pin bar. So, ito lang yung kailangan natin hanapin. Huwag ka nang maghanap ng kung ano-ano pa. Yep. So, kung alimbawa, kung yung ginagamit mong strategies, yung mga crossover ng MACD o crossover ng mga exponential moving average, late na yan. So, di ba? Hindi mo yan, alimbawa, ipakita ko sa inyo yung isa ko, yung screen ko. Okay. So, magbibigay ako ng mga real examples now para mas magets nyo yung gusto kong sabihin. Where is it? Yun. Alright, so okay. And then mamaya-maya ay tuturuan ko kayo paano gamitin yung indicator dito na nakakapag-automatically detect ng mga pin bars at engulfing. How about that? Diba? So, parang automatic, hindi mo na kailangang isa-isin. Ano ba yan? Engulfing ba yan or pin bar? Dito na binigay na. So, halimbawa, yan. Diba? Pin bar. Consolidate muna, another pin bar, then boom! So, kung dito ka nag-enter, that's 2, at ito 2 AM. So, hindi siya valid na entry time kasi tulog tayo na. Yan. That's 4 AM in Abu Dhabi. So, okay. So, tayo, okay? Sandali lang. Okay, so ito, isang magandang halimbawa. Although yung time niya is hindi perfect, but let's check this out. Okay, so ito yung klase ng market na trending. So trending. So okay, so bago tayo dumako sa topic na yan, ay explain ko muna yung basic na market trends. Okay, so basic market trends, diba always natin
kinukuha yung high and low ng isang chart. So alam natin, halimbawa ito, yung London session, ito yung low niya at ito yung high. Usually, yung price is ganyan. Nagte-trending siya para i-retest niya yung high. So this high can be high because of the previous day. So previous day high. Then, mayroon tatlong klase ng event na pwedeng mangyari after yung price ay mahit yung high ng session. Number one na pwedeng mangyari is that it will break out and pull back to retest the high and then continue the trend. That's first scenario. Yung second scenario is that break out, pull back, retest that high and then back. So this is now the double tops. So ano naman yung isa pang scenario? Retest the high, go back, retest again, go back. So sideways. So again, yung first scenario is a trending market. Breakout, pull back, and trend. Yung next scenario is reversal. Pagka-hit niya ng high, nagpo-form siya ng reversal pattern like double taps, head and shoulders, or 1, 2, 3 push pattern. Balik sa range. And then ito naman, hindi siya nag-breakout, nag-test lang, and then back to the range, and then back again, and then back. So this is buy low, sell high, buy low, kung ranging. Kung ano naman, kung trending, yung strategy natin kung trending is that yung first scenario is just breakout strategy. Pag nagbe-breakout, hindi tayo bibili niyan kasi kaka-breakout pa lang niya sa session. Yung gusto natin mangyari, i-retest niya ito. Bakit i-retest? Bakit kailangan na i-retest? So, when I say retest, meaning yung price bumalik dyan. So, yan ang importanteng dapat abangan natin na ano ba yung mangyayari sa price kapag i-retest niya itong breakout point. Diba? Kasi, bakit importante ito? Kasi, alam natin, nandito yung, yung mga sellers. Diba? Nandito yung mga sellers. Ngayon, kung yung mga sellers ay malakas pa rin, edi, magbibentahan pa rin yan para bumalik yung price pababa sa range. So low ng session. Ngayon, kapag hindi siya bumalik, instead, nag-drawing siya dyan ng pin bar. So that's an indication na mayroon na siyang buying pressure dito. So yan ang parang early indicator na humihina dito yung sellers kasi this pin bar, bullish pin bar, is an indication of buying pressure. So yung price dito, nag-open yung candle dito, it tried to move down, but the buyers pushed the price higher to prevent further falling. Okay? So that's why yung entry natin, kung meron tayong pin bar, is the breakout of the high ng pin bar. Dito tayo bibili, and then ilalagay natin yung stop loss sa baba, a little bit below the low of the pin bar. Alright, so that was the first scenario, yung breakout, pullback, retest. Then hindi tayo bibili agad na, oy, nag-pullback na sa breakout point, bili na ako. So, kasi pag ganyan yung mindset mo, meaning to say, nag-assume ka na mag-bounce at magko-continue. So, assuming is totally different than what you see in the market. Nagets nyo yun? So, assuming is totally different than what the market is actually showing. So, halimbawa ito yun. Halimbawa, hanap-hanap lang ako dito ng mga examples. Halimbawa ito.
Okay, this is the high. Let's say the high. Yan. Gandang halimbawa. Although, ibang session na siya. Pero ito, this is Asian session. Ito naman yung Asian session pa rin. But anyway, let's forget the time muna kasi gusto ko lang ng halimbawa. Although hindi siya the best na example, but off ko lang muna yung session break para hindi tayo malito. Okay, so ito, this is trending now. So let's say ito yung low. At ito yung high ng session. Then trend. So meron pa nga dito ng open bar. And then, breakout. Pero kita nyo yung breakout dito, hindi pa nag-close. Hindi yan nag-close. Closing ng candle na yan is dito. So, hindi pa yan solid close. Then, after that, meron pang red candle. So, then, later on, meron ng white candle. Ano ba yung close ng candle na yan? That is now above this breakout point. So, maganda na yan. So, ayan. So, signal na yan na, okay, lumalakas na dito yung buyers. So, but this is just the breakout, di ba? So, i-retest pa niya yan. Ito yun. So, ano ngayon yung mangyayari after the retest? Will it continue the downward move? Or it will draw the engulfing candle or pin bar? So, ito, engulfing yung nangyari dito. Ayan. So, ito yung engulfing. So, meaning, ayun, ayos na. So, mapapansin nyo yan na every time nag-aabang tayo ng price is that we will always wait for the closing ng candle. Kasi pag hindi pa yan nag-close, hindi ka pa makapag-decide dyan kung ano ba yung talagang hitsura niya. Diba? Kasi kung hindi pa yan close, marahil ay pwede siyang mag-spike up, pero sa close ng candle na yan, bearish pin bar pala. So, it's very important na antayin natin yung close ng candle. So, para ngayon, hindi mo kailangang tutukan yung market. Alam mo kung ano ba yung length ng candle. So, halimbawa ito. This is 15 minutes. So, ibig sabihin na, okay, so yung time ngayon is, let's say, 5:20. 5:20 pa lang. So, 10 minutes. Antay muna ako ng 10 minutes. Then, babalikan ko na lang kung ano ba yung magiging close. Kung okay. So, sige. Okay, so, halimbawa, okay. Ayan, so, para maganda yung natin, discussion. Okay. The time now is 5. Wala pang nagre-retest pa lang yung candle sa previous breakout point. Okay, next candle, 5:15. Wala rin. Red pa rin. Pero, kita mo, itong retest na yan is still okay kasi nandito yung previous candle na nag-break out. Ito yung high at ito yung low. Pasok pa rin siya. So, paano natin madi-decide na okay pa rin yung pullback? So, basically, para madali lang kasi alam natin na itong bullish engulfing candle, nandyan yung mga institution. Institution yan, di ba? Kasi na-engulf niya yung previous candle. So, imagine na malalaking fund yung nandito. Hindi nila hayaan na maipit sila. So, maglalagay yan ng stop loss. So, if that is the engulfing, usually yung stop loss niya nasa baba ng engulfing. So, ngayon, para ma-invalidate itong engulfing, ano ba yung kailangan na mangyari? Para ma-invalidate, meron ba kayong idea? Para sabi natin na, invalid na yan. Ano yung, natin dito? Ano ba yung kailangan na mangyari para ma-invalidate natin yan? Mag-close sa below. Correct. An early sign yan, yung early sign, kahit hindi pa siya mag-close, basta ma-penetrate niya itong baba, that's already an early indication na, okay, mahina itong mga buyers dito. Kasi tumagos eh. Pero pag hindi siya tumagos at nag-bounce lang dito, that's already an early indication na pumapasok na naman yung mga buyers. Kasi ito, sila, institution. Yung institution, hindi yan lalagay ng positions in one order. So, imagine that kasi billions yan. Billions yung pera nila eh.
So, hindi na malalagay at once sa isang time frame or in a specific time. Parang hinihimay-himay nila yan. Diba? So, let's say meron silang 3 or 4 na different position. So imagine na pag nag-pull back yung price, then nag-bounce at meron pang pin bar dito. Ibig sabihin yan na yung pumasok dito marahil dinagdagan pa nila para tawag sa dyan is i-mitigate yung risk. Mitigate meaning to say ayaw nilang pabagsakin yung price kasi pag bumagsak yan, malamang yung mga nakaposition dito ay magbebentahan din kasi yan ang stop loss ito pattern to di ba? This is a pattern. So imagine that we have a trend line here at ito may mga solid engulfing. Yung mga stop losses nila dyan nandito sa baba dito o dito. Ngayon pag bumagsak yung price dito, marahil ay may invalidate itong pattern, magiging bearish yung trend instead of breakout for a bullish move. So, ang gagawin nila dyan, so of course, mga institutions, yung malalaking capital na traders, sila yung nakakapag-control sa market. So, kaya nga tinawag silang market maker. Kasi sila may control sila mismo. Pero kung small capital trader ka lang, hindi mo kayang i-control 'yan, di ba? So kaya nga tayo as a retail trader, sumusunod lang tayo sa kung ano yung pinapakita nila. Ano yung mga traces ng mga institution at ito 'yun, mga engulfing at pin bar. So gagawin nila diyan is that so ayan, so ito nangyari. So nakuha nyo yung ibig ko sabihin na pag nandyan yung ito yung candle. Diba? Pag ganito yung candle, parang feeling mo babagsak kasi red. Then, feeling mo babagsak Feeling mo lang yan. Pero hindi pa niya pinapakita dito na bumabagsak or bumagsak. Hindi siya nag-breakout So, okay pa rin dapat yung mo. Solid pa rin yung theory mo na pwede itong i-mitigate. So, dito pumapasok yung konsepto ng tinatawag na order block. Ano yung order block? So, order block, para sa simplicity ng ating discussion, ito yung malalaking orders na nilalagay ng mga institution. At yung malakihang order na yan, ang maganda dito, pag technical analysis ka, kasi naglilib siya ng footprints. Meron siyang pinapakita na mga order block yan. At yung order block are actually blocks of order that leads to big moves either on upward direction or the downward direction. So ito hindi yan order block. Hindi pa to order block. This is order block kasi ito yung pinakaunang candle na nagdulot ng pagtaas ng presyo. Ito hindi yan order block. This is order block. So sa makatwid, one of the sign na order block yan is an engulfing candle. But not all engulfing candles are order block. You get that? So halimbawa, this is an engulfing, pero hindi yan order block. Engulfing, but this is an order block kasi after this engulfing, nagdulot siya ng big move upwards. So meron din tayong tinatawag na order block mitigation. So ano yun? So anong kang kung ito yung order block mo, ibig sabihin niyan na kahit lumipad na yung presyo, ibig sabihin hindi naman ibig sabihin na hindi na babalik yung presyo. Pwedeng yung price i-retest pa niya yung order block na yan. At kailangan mindful din tayo sa high and low ng order block na yan. So ito yung high at ito yung low. Kasi pag nag-full back yung price, it can retest this high or it can retest the 50% of that range
or it can retest the 100% ng candle bago siya mag-print ng pin bar. So, pag nag-pullback, aabangan mo lang anong klase ng candle? Pin bar or engulfing. Pag nakita mo yan dito sa area na yan, that's also one of the signal that we can buy that instrument. Okay? So, let's say ito yung order block. Tingnan natin ang nangyari dito. Ayun. Di ba? Okay, i-rewind natin yung price para at least maganda yung discussion natin dito. Tama ba? Okay, so tama lang. Saan na yun? Ito yun. Okay. So, para malaman nyo paano gumamit ng bar replay. Ito yun, bar replay, then pili ka ng area na pwede mong gusto mong i-replay. So, ito. Gusto kong replay ito. Ayan. Ayan. Clear ko muna yung mga kung ano-anong drawing dyan. Okay. This is not engulfing, di ba? Pero dito may pin bar na. Okay. So, boom. Okay, nag-aantay pa lang tayo ng signal. Ayan, this is an engulfing. Diba? So, engulfing is already a sign that we can buy the instrument. At tingnan nyo, itong engulfing na yan, sa anong location siya nag-exist. So, para ano naman yan, pag nakakita ka ng engulfing, always look at the left side of your chart. Saan siya nag-exist? So, di ba, meron tayong support dito. This is the lowest prior swing low or lowest point bago nagkaroon ng engulfing. So, ito yung key support. So, tumagos yung price. Ano ngayon ito? Ito yung tinatawag na stop hunt. Kasi alam ng mga institutions na sa baba nito, mayroon mga stop losses. Few pips away from this low. Then, of course, hindi mo pa yan masasabi na stop hunt yan kapag, ano pa, yan. Balik tayo ulit. Pag ganito pa lang yung itsura ng pattern, hindi mo pa masasabi na stop hunt na yan kasi wala pang hunting. Yan. Hindi mo pa rin masasabi na stop hunt yan. Diba? Next. Ayan. So, ayan. Mayroon ng engulfing dito. So, that is now a good sign. At anong oras siya nag-exist? That is the opening of the New York session, 2 p.m. Then, ito naman, para ma-confirm natin ito, we will wait for a retest. Kasi, usually, nasa 1 hour later pa ako mag-i-enter nito. So, that is only 2 p.m. Mag-i-enter ako mamaya pa. So, abangan ko lang na ito bang valid ba to na na order block or engulfing. Okay ba yan? So, ito yung high. Ito yung low ng engulfing. Hindi ko pa rin masasabi na order block yan kasi para malaman mo na order block yan ay kailangan muna ng big move. Okay, so ngayon nare-retest niya yung order block ay yung engulfing na yan. Ayun, so medyo muna siya, bumagsak muna siya bago bumalik. So ayun, nag-draw pa siya ng mas malaki pang engulfing. At anong oras? 2:30. So almost 30 minutes before the 3 p.m. Okay, but this is already a good entry point. Kung yung price ay mag-break out above this, that's also an entry point. Okay? Playan natin ng green. Then, saan mo ilalagay yung yung stop loss? Dito. Diba? So, safest is this.
sa ibaba. Hindi dito, but dito. Lagyan mo pa ng buffer. Kasi ito, pwede niyang i-retest pa eh. 100%. Then stop out ka. Dito naman, medyo tight. So, lagyan mo pa ng konting space. So, ngayon, kukunin mo lang yung distance niyan from here to the stop loss. That is how many pips? 16.5. At dyan mo nagagamitin yung Excel table ko. So, if this is what instrument? Australian dollar USD. Kunin mo yung Excel table ko. Lagay mo lang 16.5. Then, I need to buy 0.76. Provided that my capital is 50,000. Okay? So, kung iba yung capital mo, lower than this, then for sure, this lot size will also decrease depending on your capital. Alright, so, now, let's see. Ano ba yung mangyayari after this engulfing? At valid siya eh. Actually, ito yung the best na setup ko na inaabangan lagi, na mayroon siyang support, then mayroong stop hunt, then mayroong engulfing, then entry here, stop loss here, then hope and pray that natamahan yung natin target. So usually ano ba yung target ko? 1:2, di ba? So long position tayo, so gamitin natin itong tool, entry, then put to the stop loss. Nakita mo, kapag natalo ako, ito na lang yung account ko, 49,875. That is minus 125. 50,000 yung capital eh. So minus 125. So that is the amount. So that is in percentage, that minus 23% of my equity will be lost. Then i-hover ko to around 2.0. So, but remember that at 1.5, pwede na ako kumuha ng profit. Kasi meron akong mga 3 positions. O 1 or 2 positions. So, pag tamaan na itong 1.5, pwede ko nang kunin yung isa. Then, i-break even ko yung stop loss. Ilagay ko sa break even. So, let's check ano ba yung mangyayari sa trade na to. That is 230. So, hindi ko alam yung result. Okay? So, test lang natin ngayon kung tatamaan ba yung natin. Yung target. So, ito yung target. Target, I colorize my target into red. 2:30 p.m. Central Europe time. This is 2:45. Ayos, umaayos yung yung trade. 3 p.m. opening ng this is usually my entry. Pero dito nakunan ko na ng early entry. So, but I'm also anticipating na pwede siya mag-pullback before umangat na naman. But ito, nakita nyo na 3 p.m. pa lang, tinamaan na yung 1.5. So, ano ba gagawin ko? Kunin ko na yung isa kong position. Okay? Pero hindi pa ako maglalagay ng break-even kasi isang position pa lang yung nilagay ko eh. So, kinuha ko lang yung 1.5. So, yan. So, that is now 3:15. Oh, wow. This is a nice breakout. So, usually, this is 2:15. And then, yung next candle will be 2:30. So, alam ko may red candle dito. So, yung pwede kong maging gagawin is that maglalagay ako ng breakout order, buy stop order sa taas ng red candle. At ilagay ko yung stop loss ng pangalawa. Ng second position ko dito. So, yung first position ko, kinuha ko na. Pero mayroon akong re-entry opportunity. Pero kung hindi ko kinuha yung position ko, mayroon akong yung first position, mayroon akong P1 dito, means position 1. Position 1 stop loss. At yung position 2 stop loss dito. So, ako sinunod ko lang yung rule ko na
pagka 1.5, kunin ko muna. Kasi, especially that mag-o-open pa lang sa US market. Diba, naalala mo yung sinabi ko kanina na pwede siyang i-reverse. So, okay. So, let's say, meron lang tayong P1 ngayon. So, let's be realistic now. P1 lang. So, pero nagkaroon ako ng another entry. So, ito na ngayon yung stop loss ko. Ngayon, makikita nyo na magkaiba na yung risk dito, di ba? That's already 9.0. Mas maliit. Kanina, it was around 15.8. Hindi ko pa rin babaguhin yung lot size ko. Hindi ko na i-recalculate. Ganun pa rin na lot size yung gagamitin ko. Kung gumamit ako dito ng kano yun, 0.78, 0.76, hindi ko na babaguhin yung lot size ko dito. Ganun pa rin. For safety sake, kasi remember that maroon pa tayong risk na kahit nag-breakout dyan, pwede siyang bumalik pa dito sa re-entry natin. So, just to be sure that hindi natin ibibigay, we are not giving back what we have earned earlier to the market. Okay, so let's see. Okay, ano pa lang yan eh. 3.30, 3.45, 4 p.m. Yun, na-stop out yung ano mo dito. Ano ko dito, yung re-entry. Pero, ano yung pinakita niyang candle? Stop out ako. Pero may candle dito. Anong klase ng candle? Pin bar. So, marahil ay yung stop loss ko ay napaka-tight. So, I will still re-entry here sa taas ng pin bar. Lagay ko dito. Then, lagay ko dito yung stop loss. So, buy stop order. So, hindi ka kaagad bibili. So, yung buy stop order, ang ibig sabihin yan na maglalagay ka ng order na kapag tamaan yung price na yan, ay magiging buy order siya. Then, sa buy stop order, pwede ka rin maglagay ng automatic na stop loss. Okay? So, isang order mo lang ilalagay siya na lagay ka ng entry price sa buy stop price at yung stop loss price mo. Right, so, okay. So, let's check kung ano mangyayari. Papasok ba natin, makapasok ba ulit tayo? So, magiging ano na to, P1 pa rin kasi na-stop out yung ano kanina. Oops! Napasok na, di ba? Pasok na tayo. 4:45. 5 p.m. So, 5 p.m. normally, ano na ako, nag-out. Pero ito, unprofitable trade pa to. So, kapasok lang. So, tingnan natin. So, lagyan pa natin ng konting time. Mga hanggang 5:30. Maximum 6. 5:15. Oops. That's 5:30. 5:45. Stop out ba? Wala. Hindi tinamaan. Medyo lang. Pero 6 p.m. na to eh. So, I think we'll see. Ano ba yung next candle? Lalagay ako na dito ng high at low. Kapag mag-breakout dito, hold ko pa rin ng konti. Pag mag-breakout dito, stop out ako. Yun, stop out na ako. So, that's the end of my trade. So, ano yung na-form dito? So, that is double tops. So, meaning, it tried to reverse pero, weak yung buyers. So, marahil, i-retest niya ulit itong order block ito. Bago bumalik. So, pero, after tayo na 6 p.m. So, normally, hindi na ako naglalagay ng trades. But, just for the sake of, curiosity, ano ba yung nangyari after that? Okay, 7 p.m. Yun. 7. Yeah, usually sa 7 p.m. mag-i-start na naman yung yung late night na price action trades. Yung mga end of the day na traders. Wala.
That's 9:30. So yung 9:30, bumalik lang sa taas. Pero, like what I said, hindi na tayo nagtitrade after 6 p.m. Kasi, unreliable na yung mga signal dito sa after ng 6 p.m. Sa 6 p.m. kasi yung mga gising lang yan or nagtitrade, mga nasa American time. Yung nasa dito sa Europe, usually end of the day na sila at 5 to 5:30. So, kulang na ng liquidity and due to that, ay medyo unreliable na yung signal. At another reason for that is that usually nakatutok na sa US market yung karamihan na funds. Wala na sa Forex. So, ganun yun. Alright? Alright, so let's may tanong ba so far? Alright, so ngayon naman ay mag-analyze tayo ng chart. Oh, by the way, kagabi, meron akong ako as a trader, I continually improve my system. I'm trying to make research for improvements sa aking system. So, mayroon akong na-research na script. Itong script na to, kinukuha niya yung mga, inaano niya, yung script na to ay in the form of a code. Pero hindi mo kailangang intindihin yan, but I'm just saying to you na dito sa TradingView, pwede kang maggawa ng script para ngayon mag-simulate siya ng mga orders for the past historical chart na gamit na yung system mo. At yung system na ginamit nila dito is almost similar sa system na ginagamit ko, pero ito focus only on pin bars, walang engulfing. So yung ginawa ko, i-reuse ko itong system niya, yung script niya, para ngayon ma-measure ko ano ba yung historical backtest performance ng iba't ibang pairs base sa system niya. Kasi similar sa system ko in terms of pin bar strategy only. Di ba? Pag pin bar, just to recall, pag bullish pin bar, normally, yung ginagawa natin pag bullish pin bar, ay nag-enter tayo, di ba? Pag may pin bar. Pag may pin bar, enter tayo sa taas ng pin bar, put your stop loss here. And then, let the trade run. But itong script na to, nag-enter lang siya ng pin bar strategy kapag yung bullish pin bar strategy kapag yung trend is also uptrend. Pero kapag ganito na downtrend siya, hindi siya maglalagay ng order. So, kapag ganito lang, halimbawa, okay, let's say this one. This is a pin bar. So, maglalagay lang siya ng order kapag uptrend. Uptrend kung EMA 20 is above EMA 50. Ngayon, kung bearish pin bar tapos EMA 20 is below EMA 50, then mayroong bearish pin bar, then maglalagay siya ng short order. So, that is much more or less similar sa aking strategy. So, since more or less similar sa strategy ko, so meaning magkakaroon ako ng idea ngayon kapag gamitin ko itong script na to measure yung iba't ibang pairs, ano yung performance niya. Okay, let's check ano yung making but before that I want to show to you the strategy tester yung tawag dyan. So kinopya ko na siya. So ito yung link, ano ko sa inyo, send ko via chat. Kasi pwede nyo yung i-copyahin sa inyong TradingView account. Kasi free lang naman to Okay, so saan ba yung chat? Ito yung chat. Meron chat dito sa Zoom. Send ko. Yan yung link. Yung gagawin mo lang is that ito yung, pag i-open mo yung link, ito yung makikita mo. Ito yung writer ng developer ng script. And then may mga description siya dito, paano gamitin at ano yung naging result. At base sa description niya, tinest niya lang sa 1 hour time frame. So sinunod ko lang, 1 hour time frame. No problema.
Kasi nag-iiba yung result pag 30 minutes or 15 sa iba yung result eh. So para ngayon makopya mo siya sa iyong sa iyong trading view. Ano mo lang? Ganyan lang, add to favorites indicators. Mapupunta na yan sa trading view account mo. Then, para gamitin ko, so halimbawa, kaya ko muna, close ko yung mga indicators ko dito. Then, FX. Then, itong favorites. Then, mapupunta yan dito. First, pin bar. Ito yun. By Pin bar trading strategy by Chang Yu John. Pwede mong i-modify yung mga parameters dito. Colors, something. Kung ano yung hiyang ka. Ganun. So, ito yun. Okay. Mayroon eh. So halimbawa ito, enter siya dito. Mag-enter siya lang ng may pin bar dito. Then hindi pala. Ayan, long. 'Di ba? Nag-long position siya. Naglagay siya ng long position after he saw a pin bar. Pin bar, then break out ng pin bar. Dito yung entry. Ito yung stop loss. So, ang result niya, exit niya mamaya. Dito on. Pero yung exit niya medyo nalilate. Kasi dito i-exit na ako kapag yung risk and reward is almost 1:2. Tapos may bearish pin bar, di ba? So medyo may kailangan pang improve sa script. But for the sake of just measuring at magkaroon tayo ng idea, ano yung mga trades or mga pairs na wala na. So, sabik na. Kasi dito, nagantay pa siya eh. Mahirap kasi itong lagyan ng script eh. Kaya hindi niya malagyan ng script kung kailan siya mag-take profit. Siguro, kung ako yung nag-develop nito, ay pag sabihin ko na kapag nakakuha na ako ng 1:2, out na ako. Hindi na ako mag-aantay ng crossover. Diba? So, yan ang i-improve ko sa nito. Pero, hindi ako magaling sa scripting. So, nagko-kopya ako ng script ng iba. So, okay, later on, medyo mamaya, makapag-aral ako ng scripting nito, ay may improve ko yan. But now, yung purpose natin is just to measure kung gamitin ko yung system, which is a little bit similar sa system ko. Ano yung kalalabasan? Kasi yung purpose ko dito na ano ba yung mga pairs na magandang i-trade in terms of pin bars. Di ba? So, tingnan nyo, ano yung result. Ito, okay. Ibaba ko lang itong dito. This is a performance summary. And then, dito yung lahat ng pairs na kinolekta ko. So, ito, by the way, dapat pala naka 1 hour. 1 hour. 1 hour kasi tinest eh. So, performance summary. So, pag outcad, ito yung net profit, 3.11%. So, okay na. At nakikita mo rin kung ano yung bias na profitable siya. Kasi dito, pag long position, medyo, negative. Pag short, maganda. Mataas yung short. So, mayroon ka ng idea ngayon na, pag short, mas maganda yung trade ko sa short. So, okay yan. Ito yung mga, notice nyo yung nakakulay green. Ito yung nakuhanan ko ng malalaking percentage gain. Ayan. Tingnan nyo. 13%. Malaki. Tapos sa short. So, ngayon may idea ka na saan to magandang gamitin. Diba? Although hindi siya nagsasabi na magiging profitable ka talaga, pero mayroon tayong idea na ito, pag i-trade ko to, tapos pin bar strategy, ito lang yung performance na posibleng ma-expect natin. Pero pag ito yung i-trade ko using the same strategy, then ito yung pwede maging kalabasan. So, pag ito, sa time frame na yan, hindi mo gagamitin yung pin bar strategy kapag naglo-long position ka, di ba? So, mayroon ka ng idea na sa short trade siya may edge.
Ito naman, out JPY. So, ito, laki. Mas malaki. Short din. So, nagbibigay ito ng idea sa atin na sa shorting pala, doon may pera. Diba? Kasi, diba, nag-trade ka na ng Philippine market, diba? So, alam naman natin na sa Philippine market, puro lang long position. Walang shorting. So, kasi, ganito kasi yun eh. Yung, usually, marami sa mga traders, naka-bias tayo sa long. Yung bang buy low, sell high palagi. Alam yan ng mga institution. Obvious yan eh. So, yung institution, binabaliktad nila. Doon sila sa shorting. Mas pumuposisyon. Kasi doon yung mas may ganito ko yun eh. 80% ng mga nagtitrade are losing money. 20% are those who are getting money from the 80%. O ano ba yung usually na mindset ng 80% na yan? Bakit talo sila? Kasi common thinking eh. Yung sinatawag na na herd mentality. So, sa herd mentality, mostly yan ang mga mali. So, ang gagawin ngayon ng institution, alam nila na 80% mali. So, bakit ko kukopyahin yung i-reverse ko lang yung mentality ng 80% na yan para ngayon maging profitable ako. So, ganun din yung gusto kong maging mentality nyo. That's why, pag nagdi-discuss tayo, inaalam natin kung nasaan yung mga stop loss nila. Di ba? Kasi i-reverse natin yan. So, yan ang yung advice ko sa inyo. Right, so let's check the other pair. So, pagka JPY, tingnan nyo, talo both. So, wala. Hindi ka makakapag-expect ng magandang performance sa pin bar strategy sa CAD JPY. So, dito tayo sa Euro JPY. Tingnan nyo. 26%. Both long and short. Pwede mo siyang i-trade long and short. Ayos. How much more sa Euro USD? Tingnan nyo. 74%. Both long and short. Pero mas malaki sa short. So, lahat ng to, i-share ko sa inyo kasi nakakolekta na ako ng table. So, ito yung produkto ng research ko kagabi at kinolekta ko siya para mayroon tayong idea ano yung mga performance. So, using the pin bar, 1 hour test yan. So, itong dark green, meaning to say, malaki yung profits niya. Pero, ini-indicate ko dito na saan siya sa bias. Saan bias siya mas malaki. For short. Pero, meron din dito, Australian dollar JPY in 30 minutes. Kasi di ba tinest siya sa 1 hour. Tiningnan ko rin yung lower time frame, 30 minutes. So, nasa 30 minutes pala, pwede rin yung out JPY. Long naman yung profitable siya sa long position. Pag empty itong field na yan, meaning to say, red yan. Hindi siya profitable sa shorting. Yung mga dark green, tingnan nyo yung tingnan nyo yung GBP USD 30 minutes time frame, 103% long position. So tingnan natin. So 30 minutes GBP USD, tingnan nyo yung result niya. Yun long. So meron na tayong idea. Yan ang so itong ginagawa ko is data analysis. Hindi ito yung technical analysis sa trading. So kinukuhanan ko ng data yung market. Ano yung pino-provide ng market based on the history. Kasi bakit importante ito? Importante sa akin to kasi I will already get rid of those pairs na hindi siya profitable, hindi magbibigay ng pera. Doon lang ako magpo-focus nito sa mga pairs na mayroon talagang edge. So ito 'yon, ito yung mga pairs. Kaya nga itong list na to, better save this one. I will send it via email. Correct. So, bali focus muna tayo dito
i-master nyo using the same strategy na tinuturo ko. Huwag kayong mag-insert ng additional pa unless mayroon kayong nakolekta na data na nagpo-prove na profitable yan. So, yan ang result ng backtest. So, basically, pag minanamano mo yan, it will take months para matapos mo itong table. Pero, blessing in disguise, meron ng mga tao sa internet na bibigay nito ng free. Ito, ilang oras yung ginugol nila dito para i-develop itong script na yan. Dito, may mga nagpapasalamat yan. How the profit. Wala masyadong comment, but let's see that how many people are liking it. Ano yung pinaka okay, 173 give like to this pinaka review. Alright, so i-provide ko to via email pairs to trade. So iyan ang i-save nyo lang sa trading view. So wala pa dito yung engulfing. Yung engulfing baka next meeting natin, next session, i-share ko naman yung result. Ano ba yan? Ayan. Ito yung email, diba? Alright. So, okay. So, meron pa tayong time. So, let's get more analysis sa mga natin, charts. Okay. So, dito na tayo sa pin bar list ko. Ito, Forex pin bar list. So, yung sinend ko sa inyo, ito na yon. Dito na. So, bakit ba nakakapaggawa ko nito? Magtatanong kayo. Kasi meron akong premium account sa TradingView. So, I am paying around $100+ every year. So, normal price ng TradingView premium is around $200. Pero, napansin ko na every November, meron silang Black Friday sale wherein you can get a 60% discount sa TradingView. So, yung expiry ng TradingView ko, pumapatak palagi sa Black Friday. So, on that week. So, today is already September. So, meron tayong October, November. Abangan nyo yung Black Friday sale. Alright? Kasi malaking savings yan. 1 year. Maganda kasi yung premium kasi nakakagawa ka ng iba't ibang folders. Kapag meron kang free account, wala, isang folder lang yan. Hindi ka makakapag-switch dito. Hindi ka rin makakapag-gamit ata ng backtester nila, itong screener at ibang features dito. Baka nga walang bar replay. And then at yung prices during trading time medyo may delay. So let's say delayed siya ng 30 seconds. Malaking delay na yan. Diba? Mapapansin nyo yan. So I better suggest if you really treat this as a business, this will be part of the cost mga tools, diba? Pag meron kang business, meron ka dapat capital for ano yan? Yep, I think wala silang monthly. I'm not sure. I think yearly lang. Yearly yung nila. But by the way, I have a referral. Meron akong referral link dito. So, huwag nyo lang kalimutan na meron akong referral link. And, okay. I sounded like a salesman ng TradingView.
Well, ang napapansin ko is isang ano lang, parang na-switch off niya yung kabila. Pwede siya, pero sasabihin niya na okay, your account is used by another account. Pero kung mobile siya, kung sa mobile phone, hindi siya nagsiswitch. So, pwede kang gumamit ng phone at the same time gumamit ng PC. Hindi siya nagsiswitch. Okay, pero kung PC and another PC, yun, matu-turn off yung kabila. Of course, yeah, alam nila yan. Hindi siya kagaya ng Netflix na pwedeng 5 users in one time. So only one user lang. But of course, if inconvenient man sa inyo, edi tag-isa kayo ng account. Meetin nyo lang yung referral link. Sayang yung bonus. Sayang naman. Oo nga. I think, of course, pag kayo naman pwede rin kayo mag-refer sa iba kung meron kayong mga kilala na gusto mag-trade. Meron siyang tawag din. Basta, may bonus siya. Maganda yung bonus nila. Almost yung subscription ko din sa 1 year. Mako-cover. Alright, so let's now check the charts, okay? And then, hanap tayo ng magandang opportunity for next week. So, again, usually, nasa 4 hours muna ako, di ba? Gagawa ko ng high and low. So, 4 hours. So, try natin yung GBP USD kasi nakitaan natin siya ng GBP. Wala dito. Kalimutan ko yan. Wala, tinanggal ko yung JBP NCD kasi napaka-pangit ng result. At saka na-experience ko din mismo sa trading na JBP NCD palagi akong dito. Maliit yung win rate ko dito. Hindi mo maano yung prediction ng market niya. So, halimbawa ito. Okay, turn on natin yung session. Akala mo magti-trend na pero may stop out ka. Tingnan mo. Ayan o. This is a very good pattern, di ba? This is engulfing. This is the key support. Then, niretest yung key support with an engulfing. So, dapat, yan. This is your entry. Say, level. Ito yung stop loss. Extend mo yan. Okay, ngayon, okay pa tayo. Kasi hindi pa tayo na-stop out dito sa below. So, tingnan natin ano mangyayari. Boom! Ang haba ng wicks. Boom! And then, stop out ka. Then, actually, ang mangyayari, babalik. So, napansin ko na parang inefficient tayo dito kay GBP and CD. At saka, yun din yung lumabas sa result dito. Nang pangit yung result niya sa 1 hour. Kaya, in-eliminate ko na siya. So, that is the beauty of really backtesting your pairs bago mo gamitin sa real market. Kasi, iba-iba yung behavior ng kada pairs. So, don't expect that your strategy will work on every pair. The reality, mayroon talagang pair na umaakma yung yung strategy. So, ito, saan na? Strategy tester. Okay, oops. Nawala natin strategy tester ko. 1 hour, then, strategy tester. Okay, I will delete first. Delete, and then load again. Favorites, and pin bar dito, pin bar, ayan. So, tingnan natin yung result. Pangit, walang profit.
Although sa short, mayroon siya, pero generally, negative eh. Ito yung tinitingnan ko muna, yung una. Tsaka, tinitingnan ko din itong profit factor. Factor, oh. Sorry, nasa wrong chart pala ako. JBP NCD, oh. Napakapangit ng result, oh. Profit factor, kung ilan yung multiples ng ano mo, ng profit. It's negative 0.58. Wala tayong mapapala dyan. Pero kung ito yung gamitin mo, Euro JBPY, yan, profit factor 1.34. Anything which is above 1.0 na profit factor, maganda yan. Magandang trade yan. Alright, so, ayan. So let's check for Euro JBPY. 30 minutes, dito naman 4 hours. Okay. Marami nang ano dito. Ito. Okay, so 4 hours na unang ginagawa ko. Ngayon, take the high and low of the 2 months. Past 2 months. At usually, ito yung mga prior swing high and low. Yan, most of the time, yan ang nagiging high and low of the 2 months. Okay, lagay ka ng high and low. Okay. And then, usually, kinukulayan ko ng border na red para na-indicate ko siya na resistance siya. Okay, kinukuha ko yung highest bull. So, ito, tingnan nyo. Di ba ito yung highest bull candle? At ito rin yung nag-retest. Pwede mo rin yan na lang yung i-consider mo. That is also fine. Kasi equal lang naman sila eh. At ito rin yung nandito rin yung order block. Ano ulit yung order block? Yung order block is the candle that resulted to a big move to either direction. Ito, down move naman. So, ito yung order block. Ito, hindi yan order block kasi nag-retest pa. So, ang nangyari dito, mayroong mga short seller dito, malalaking short seller. Then, dito, nagkaroon ng mitigation. So, mitigate niya. So, ibig sabihin na short seller dito, naglagay ng malaking position, bumalik ulit, nag-short seller pa. Nagkaroon pa ng short selling. So, yung purpose niyan is to prevent the price to break out. Hindi ayaw niyan mag-break out. So, meaning to say, pag ayaw niyan mag-break out, we found the high of the chart. Diba? And then, yung high na yan is nakikilala natin yung high once we see engulfing or pin bars. Bearish pin bar. So, ito, pwede na to. Lagyan ng area. So, yan ang supply area natin, technical terms. So, yung low naman is dito, which is also equal low here. So, pwede mo nang i-consider din yan. And actually, this is the bullish order block. Kasi, yan ang candle na nagdulot ng upward move. Diba? So, meron na tayong high and low. High, over here, lower here. So, meaning that later on, this price will test this. And after that, it will test again here. So, of course, ano lang yan, nagbibigay lang natin ng idea about high and lows. But, hindi ibig sabihin na iti-trade natin agad-agad dito. Kasi nagbe-bid trade tayo, so kailangan tingnan natin yung 15 minutes, up to 15 minutes na time frame. But, after drawing, mapapansin nyo rin na meron dito na trend line. So, ilagay lang yung trend line. Brown usually yung nilalagay ko dyan. Okay, so okay na tayo dito. Ngayon, pwede na tayong pumunta sa 1 hour para tingnan naman yung weekly na price action. Ano yung high and low ng weekly? So, count 7 days before or 10 days kasi para 2 weeks. 7 to 10 days. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, like here. So, the same high and low, almost the same. Right? Pero meron dito ng high ng 10 days. So, high yan.
high. And same low pa rin. Low ng 2 months. So, ano yung i-expect natin dito, since yung current price is already close to the high of the 10 days, then we might be looking for shorting. Kasi ito, mahaba na yung biniyahin yan. So, maya't maya, pabalik na yan. So, huwag kang matitempt na mag-trade ng bullish dyan kasi yung risk-reward mo napakaliit na. Diba? Tatamaan nyo yan and posible. So, kapag nag-trade tayo at nag-analyze, iisipin palagi natin na nasaan yung point ng chart na kung saan mas makakarami tayo ng profit. So in other words, iisipin natin palagi na nasaan yung point ng chart na kung saan mas may chance pa siyang mag-move ng malalaking moves. Kasi ito, kung nandyan yung supply zone, either here or here, so ito lang yung distance na pwede nilang biyahin at magkakaroon na ng exhaustion. Yan lang, di ba? What about from here to here? Ito na yon, malaki. Mas malaki at saka mas malaki pa yan kapag nagkaroon ka pa ng patience para antayin na mismo mapunta dyan yung price at mag-draw dyan ng mga bearish pin bars or engulfing bearish. Kasi yung chances are, ito yung bibiyahin ng price pababa. So, kuha nyo, yung ibig kong sabihin, look always for high risk reward. Kapag medyo maliit at kukunti lang yung risk reward, you better look for another opportunity. So sa weekly, unless yung price is mag-break out sa area na yan, like, diba, sinabi ko kanina, yung first scenario is a breakout, pullback, and then retest, and then bounce. Dito lang tayo mag-i-enter kapag nag-bounce, nag-draw dyan ng pin bar, and we are looking for a continuation, breakout, pullback play. Pero kapag ano lang, nandito pa lang yung price, wala pang any pin bar or the bullish engulfing, always yung mindset mo is to short. Okay? To short. So, wag kang assume na breakout to, breakout. Di ba? So, kung naka-experience ka na sa Philippine market, yung mindset is always to buy. Nobody wants to short. Kasi wala namang shorting eh. So, yung mindset mo palagi, mag-breakout, di ba? Mag-breakout, bibili ka. Eh, hindi naman palaging breakout yung kinalalabasan eh. So, Forex, dahil mayroon shorting, it's available to anyone. Unless nag-break out yung price, saka lang tayo mag-change ng bias. Okay? At I mean, kapag nag-break out, di pa ibig sabihin na bullish na tayo. Let it retest and draw another pin bar or kapag walang bullish pin bar or walang bullish engulfing, it's still a short bias. Kasi ang pwede mangyari dito is that mayroong tinatawag na 3 push pattern. So, push and then pull back. Another push, which is higher push, pull back. Another push, and then makikita mo yung mga pin bars dito or engulfing, which is now a sign of this is a 1, 2, 3 pattern push. Then babalik pa pala. So, maraming beses ko na yan nakita. Ito. Yung iba kabaliktaran lang, bullish naman. 1, 2, 3 push pattern. I think okay, so hindi ko pa mahanap ngayon. So anyway, let's continue discussing the high and lows. Okay. So ito, high and low of the week. So tingnan nyo, ano ba yung pinaka-prior high last week? Ito yun eh. Ano ngayon yung nangyayari sa price? Breakout, nag-pull back, nag-engulfing. Pero ito, tingnan nyo, parang nagkakaroon na naman ng exhaustion dito. Diba? So this is high and potentially another high. So
So rejection of the high. So still look for bearish move. At ito, nagkaroon nga ng engulfing dito, pero di ba, pwede yan i-retest muna. Kung okay ba tong kung solid ba itong engulfing, kung reliable ba yan, i-retest muna niya yan. Pero kapag nag-breakdown yan dito, I will really short it. Kasi nasa resistance tayo eh. So I will always look for a bearish play here and not the bullish one. Especially also that kapag yung distance ng EMA 20 at EMA 50 is napakataas na. Ito. Ang tendency niyan is to reverse. Umaliktad. Kasi ito, yung gap nila, yung dalawa is mataas na. So may tinatawag at yung price is already too far away from the 20. So may tinatawag tayo sa trading na mean reversion. Mean reversion meaning to say na every time yung price ay malayo na masyado sa EMA 20 or 50, yung tendency is to go back to the mean reversion. Napansin nyo yun? Every time lumalayo yung price to the EMA 20 or 50, bumabalik. Ito, from here to here, bumabalik papunta dyan. From here to here, bumabalik. So that's mean reversion. Ngayon, ito is overextended na. And looks like it's going to reverse and back to this support level. So a good candidate for shorting. Alright, so that's 1 hour. So 15 minutes naman dito yun. Mas siya, klaro siya dito. At also, di ba ito, this is tingnan nyo lagi ito, prior swing high. Although nag-break out siya, but this price action here can be the stop hunt of all the people who shorted from here. Kaya pag may mga nag-short dito, maglalagay ng stop loss somewhere here. So, itong price action dito na tumagos sa resistance na yan, it can be a stop hunt pattern. So, although hindi pa niya masyadong klarado dito, siguro next week, ay kapag nag-break down dito yung price, ito, nag-close yung candle dito, I will start looking for shorting. Especially kapag mayroon tayong pin bar, bearish pin bar or engulfing pattern here, engulfing candle. I will also look for short. And then, by the way, look at this. Diba ito yung long candle, ito yung order block. At sinabi ko kanina na pag may order block, pwedeng magkaroon ng mitigation or retest ng order block. So from here, possible yan i-retest papunta dito. Balik na naman dito sa pinaka-support. Diba? And it makes sense kasi nasa resistance na tayo. It can be the stop hunt pattern. So possible talaga na itong support ay balikan ng price from here. So that is really a very good risk reward. So if this is your stop loss, this is your target, that's at 1:3 risk reward for the short side. And then not only that, pag nag-break down pa dito yung price, napakalayo ng target natin. Ito, high and low ng week. So titingnan palagi yung high and low ng week. So ito yung high ng week. So ito yung low ng week. So pwede itong balikan. So napakataas ng risk and reward natin dito sa trade ngayon. So by the way, sa 4 hours naman, ano yung nakikita natin? So di ba sa 4 hours, tingnan mo yung 2 months na ano, di ba? Mayroon ditong potential na trend line. Mayroon ditong trend line which is showing that posibleng ito is resistance and then babalik dito.
and then babalik dito, and then babalik dito. So, Amy, so far, klaro ba yung ano natin, discussion today? Meron ka ba ang confusion so far? Alright. So, next week, if magawa mo makapag open actually, even today, kung meron kang time, mag-apply ka lang naman ng demo eh. Tapos, maybe tomorrow, ma-approve na yan, then, makakapag-practice ka na. Then, try the real market. Kasi pag hindi mo yan i-trinay, hindi mo marirealize ano ba yung mga missing pa na hindi mo pa mag-gets sa strategy. Kasi, actually, halos lahat dito sa strategy na to ay natalakay ko na. I just want to see practice, and then ano pa yung confusion natin kasi klaklaruin natin. And then, the next session, we will be discussing about risk management. Paano mag-calculate ng position size. Actually, meron tayong calculator. So, at saka, risk exposure. So, how many percentage of your account should be exposed every time nagtitrade ka? Kasi hindi mo naman pwedeng expose yung 50% in just one session. So, remember, I am exposing only every session 2% of my account. So, ang purpose natin dyan is hindi tayo basta-basta mawa-wipe out. Kahit bad trading session tayo during that time, hindi tayo mawa-wipe out. Mayroon tayong chance to recover. So, ngayon, kapag expose ka ng 50%, lahat ng trades mo natalo in just one session, it's almost impossible for you to recover. So, mag-hope and pray ka na lang yan. So, that is the essence of trading. Really, it's really about risk management and the trading psychology na sinabi ko. And next session, magdadagdag pa ako ng mga trading psychology na tips. So, kung wala ka ng tanong, Emmy, I think we can call it a day. Okay. Thanks a lot. So, have a nice Sunday sa inyo dyan. And then, have a nice week. Alright. And itong recording natin, i-send ko to. I-upload ko to sa Google Drive. Alright. So, ayan. So, marami ka bang natutunan for today? Yeah, thankfully, meron tayong recording. Kaya nga nire-record natin ito para at least talagang I totally understand na no over-information ka in just one session. Kailangan talaga balik-balikan yan. Alright, so have a nice day sa inyo dyan. And God bless. Keep safe. Alright guys, so yun yung naging session namin for today, and it was really great. Na-discuss ko yung mismong specifics ng strategy ko, and for those of you guys na interested mag-aral at matuto sa aking mentorship program, ay huwag kayong mahiya na mag-enroll or mag-inquire via Facebook Messenger. I-message nyo lang ako, and then I will be replying to you all sa details ng mentorship program ko. Alright, so have a nice week sa inyo lahat dyan. You will keep safe always, and God bless you all. Bye bye.